Formal nang binuksan nitong Webes July 31 ng Fusion CX, isang Indian-based BPO company sa Legazpi City. Ayon kay Pankaj Dhanuka, CEO at founder ng nasabing kumpanya, taong 2009 nang magsimula ang operasyon ng Fusion CX sa Pilipinas. May 7 branch na rin anya sila sa 4 na lungsod sa bansa, kasama na nga rito itong unang branch nila sa Bicol region. Fusion CX is a global customer experience company. We have presence in 15 countries with around 15,000 people. We are finding it very exciting. We are growing this branch, and we will see over the next 15-18 months what other growth we can capture out here. Dumalo sa pagbubukas ang alkalde ng lungsod na si Mayor Sham Ismail na nagpaabot ng pasasalamat sa kumpanya sa pagbibigay ng bagong oportunidad lalo na sa mga Legazpenyo. Sa pagdaradigdi, as in pagpili sa Legazpi sa pagpatugdok kan sa indang BPO company, takulaw ng katabangan cause aram taman po digdi ang pinakadakulang problema sa syudad ng Legazpi is the job percentage po. We only have 73% job rate digdi, and gusto sabihin po ikukita ang 27% ng mga warang trabaho Legazpenyo. And sa paagi kang pagbukas kang arukan ng klaseng negosyo, natawanan po kay oportunidad ang sa tuyang padabang mga Legazpenyos, and they catered around 250 na Legazpenyos na magtrabaho po digdi. And the good thing is, ang sabi po nito sa kuya, they are already thinking to expand kasi igwa daw silang new customer. So most probably po, in 2 to 3 months time, madagdag pa po sila additional 80 employees. So ako po nagpapasalamat, and I keep on telling them na kung ano po ang matatabang ta, as in mapapadali ang sa indang proseso, as in pag negosyo po digdi sa syudad ng Legazpi, willing po kita magtabang-tabi. Ayon kay John D. Abiera, site head ng Fusion CX, marami pa silang bakanting posisyon. Bukas anya sila kahit sa mga aplikanteng wala pang karanasan sa BPO industry. We're happy that Fusion CX opened here in Legazpi, and also we're opening for more talents, and we will acquire more talents and those with skills, especially the new folks that willing to be part of Fusion CX. Sa mga nais na mag-apply, maaaring magtungo sa kanilang opisina sa second floor ng Embarcadero de Legazpi para sa mga balitang Tatak Bicol. Elle Yanzon.